Last time kung napanood nyo yung aking adobong berde, uy, na-curious siya bakit berde. Panoorin mo na. Medyo pumalpak yung lumang blender ko doon. Di kinaya yung paggawa ko ng malunggay pesto. Kaya naman, thank you very much dahil merong nagpadala ng bagong blender. Thank you from Bang Good. It's not just a blender guys, but a multifunctional blender stick. Oh. It has blender stick immersion for smashing, blending, and grinding fruits and vegetables for your baby food. It also has food processor for grinding meats and many more. Last time, pinost ko din ito sa aking Instagram and other social media accounts. Sa mga nagtatanong po ng link where to buy this product, please check the description box below. And later at the end of this video, I will give you a discount code for those who want to avail this product. Oh, diba? Gumaganon pa si ate girl. So, ito na nga guys. Simulan na natin. Intro, pasok. What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, 𝒦𝒂𝒊𝒍 and welcome to my channel. Gagamit tayo ng chicken breast, which is the healthiest part of the chicken. Yun lang, yung part na ito yung kadalasang hindi bet kainin, di ba? Kaya naman gagawin natin siyang hindi boring kainin. Ayan, hiwa-hiwain lang natin yung mga sangkap. Roughly chop lang guys since i-grind din naman natin siya. Yeah, come on. Drummer ka girl. Wala lang, trip ko lang. Next ay ang ginger or luya. Bawang, sibuyas, kamatis, luya. Ayan na nga guys, lalagay lang natin yung mga chop natin dyan sa food processor. Sasamahan natin ng mga pampalasa. Hi guys, this is Iya. Don't forget to subscribe on my Ate Jane's channel. Oh no, she's back. Uy, ginagawa mo dyan? Nothing, ate. Bye guys, see you again. Ayan, since nasalpak na natin lahat ng mga kailangan natin dyan, ano pang gagawin natin? Iga-grind na natin siya. And tignan nyo guys mabuti kung gaano ka-powerful itong blender na ito. To tell you honestly guys, hindi lang dahil sa pinadala sa akin itong product na to, natuwa talaga ako sa performance niya. May ganun, performance no? Performance is the key. Bawat ginagawa ko, talagang na-amaze ako kahit yung husband ko. And yung mga nakakita nung ginagawa ko, kasi nga, talagang nadudurog niya agad kung ano man yung mga inilalagay ko sa processor na to. Diba? Sabi nga ni Mami, hindi niya na daw kailangan bumili ng giniling na manok. Kasi ito, kayang-kaya niya. And, saglitan lang, kaya naman you can save time, energy, effort, and money dahil budget-friendly siya. Yun lang guys, dahil medyo maliit itong processor na to, kaya naman by batch ko siya grind, pero mabilis lang naman. Kaya naman haluin nyo siyang mabuti para
talaga namang halong-halo siya. Yun. Halong-halo siya. Walang masabi. Ayan, so isha-shape lang natin siya ng ganyan. Pahaba. And kung mapapansin nyo, hindi ako masyadong naglagay ng oil kasi hindi naman deep fry ito. And isa pa, non-stick din yung pan na gamit ko. Hindi yan sponsored, guys. Sa mga nagtatanong kung saan ko pinagbibili yung mga gamit ko, yung aking mga pan, etc. Gagawa tayo ng vlog dyan, guys. Mga mura ko lang nakukuha yan. Yung karamihan sa Shopee, ganun. Habang niluluto natin yung ulam, gagawa naman ako nitong special sauce. Ayan, nasa screen lagay yung ating mga ingredients. Ito na nga guys ang ating sariling version ng chicken kebab. Pero bago ang taste test, isang malupitang montage. Taste test! Sobrang juicy. Sarap. Grabe, ang sarap. Try nyo na to guys. Tara, kain na. And ito na nga guys ang complete ingredients ng ating recipe for today. And for the link where to buy this product, please check the description box below. And as promised, for those who want to avail this product, here is the discount code for you. Just use capital 𝐵𝒔𝒕𝒂𝒈1. You'll get 14% off. Yes! Don't forget to follow me on my other social media accounts, Instagram 𝑗sagustin12, sa aking Facebook page 𝗓𝒐𝒻_Silvestre at sa aking Facebook group 𝑤𝒂𝒄𝒆𝒃. Nagpo-post po ako sa mga yan ng mga complete ingredients with costing para mas madali nyo pong mag-grab or ma-access. And dyan din po ako magpo-post and mag-a-announce sa mga darating nating pag-giveaways. Yon! Kaya naman, follow me. May ganun. And guys, please don't forget to subscribe and click the notification bell sa aking second YouTube channel, Cooking Wife. At ito na nga po para sa ating sigawan. Shoutout po kay Sir Robertson Light from Linasin, San Marcelino, Zambales. Shoutout and support po sa YouTube channel ni Ago TV. Shoutout and support din sa vlog ni 𝐷𝒢𝒻 Vlogs. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all.
Bye!